Magandang araw mga kaibigan. Uh, gusto kong magbigay ng reaksyon dito sa post ng Third Floor Studio Your Happy Network tungkol kay ex-congressman Teves at kay Representative Franz Castro. Ito ang kanyang post oh. Si Congressman Arnie Teves, my presumption of innocence hindi pa convicted, masayang tinanggal sa pwesto. Ano kaya ang gagawin nila kay Representative Franz Castro na convicted ng kidnapping? Question mark. Patas ba ang batas o may kinikilingan? So, oh, Pagkabasa ko ng post na ito, napaisip ako, oh ano. bilip <laughs> uh, believe talaga ako dito kay Yusek Pamela Mat Matalino. So, ano sa tingin nyo? Ano ang gagawin ng administrasyong ito, uh, specifically si ano, si 'yung leadership ng House. Anong gagawin nila dito? kay Representative Castro dahil klaro nang convicted na siya may hatol na ng korte tungkol sa kanya eh si Congressman Ernie Teves akusado pa lang eh uh, may presumption of innocence uh, hanggat hindi mapatunayan sa batas na nagkasala so malaking kaibahan yung akusado at saka convicted Diba? So ano sa tingin nyo? Uh, paki-comment. Uh, basahin ko lang ang mga nag-comments dito sa post ni Yusek uh, Pamela, sabi. Yan ang malaking tanong. Sana pata sila sa kamera. Tanggal ang accused, dapat tanggal din ang konbiktado. <laughs> Next. Matagal nang hindi patas ang batas, kaya lang mas malala ngalang ngayon. Hindi ko na lang basahin yung mga account name mo ng mga kwan Next. yan natin makikita ang resulta kaya bantayan si Castro. Hmm? Another. Yan po ang malaking katanungan kung patas ba ang batas. Dito talaga malalaman kung walang kung anong klasing gobyerno meron ang Pilipinas. Butas butas ang batas habang BBM nasa pwesto. Magkakaalaman na kung sino ang ilalaglag natin sa senatorial candidate candidates next year dapat patas ang batas. Uh, marami pang nagko-comment na, 'yun nga. Eh tinanggal mo yung akusado, eh anong gagawin mo sa konbiktado? Uh, ako, tingin ko dito ah, analysis ko lang, hindi matatanggal itong si France Castro. Uh tingnan nyo yung nangyari kay Senator uh, yung galit na galit kay ano yung nagpakulong kay Agent Morales Jingoy oh. Diba convicted siya sa Sandigan Bayan. Ay eh, nandiyan pa rin, eh. ginawa pa nga ng, ano eh, Senate pro tempore. <laughs> uh, second highest uh, ranking senator na ngayon e eh, convicted siya ng convicted siya ng uh, Sandigan Bayan uh, ano ba yung kaso niya bribery uh, yung pagkakakulong mahaba-haba 12 years atay eh, itong si Castro mas magaan dahil 4 to 6 years ang kanyang uh, pagkabilanggo so ang um, nakikita ko ang gagawin. Uh, Nagpahayag uh, na pala si Sator Aquampo may may joint statement na silang dalawa na ano daw yung ruling na yon. Uh, ano yon? Injustice. <laughs> Injustice ang ruling and they, they will contest. Uh, so yan mag appeal Ganyan po ang ano natin pwedeng mag-appeal sa Court of Appeals. Then, pag talo pa rin sa Court of Appeals, last recourse, mag-appeal sa Supreme Court. Okay, another example, si former First Lady Imelda Marcos, convicted siya sa Sandigan Bayan, nag-appeal lang siya sa sa Supreme Court at inintay ano ang desisyon ng Supreme Court okay nag 95 years old na si Forever First Lady Emel De Marcos ah uh, I don't know kung kailan lalabas yung desisyon ng Supreme Court eh yan kaya yun po ang ano yun po ang ating ang sistema sa ating batas wala pa ring final conviction uh, hangat hindi mag-decide ang Supreme Court with finality kasi kahit kahit ano ito? kahit may decision ng Supreme Court may motion for reconsideration pa rin and then after the motion for reconsideration mag-decide ang Supreme Court with finality that's the only time na ano na Uh, maraming instances na guilty ang isang tao sa lower courts pagdating sa supreme court pinabaliktad ng supreme court yung desisyon. Uh, kailan ba yun last year uh, drug lord convictado Ko ng uh, lower courts sa uh, RTC at sa court of appeals pagdating sa ano pinalaya uh, Supreme Court dahil kapabayaan ng mga pulis kapabayaan ng mga prosecutors so maraming ano maraming nakakalaya na mga drug uh, drug lords kasi nga may uh, yung technical ano natatalo sa technical issue uh, mabuti ya pa isingit ko na lang ito Uh, yung si Secretary Rimulya uh, matagal na nawala no biglang nagpakita dahil may pinirmahan siya na ang tawag doon yung revised guidance tungkol sa uh, prosecution service ano na ngayon uh, hindi na basta-basta mag-file ng kaso ang mga police Uh, at mga prosecutors kung hindi malakas ang ebidensya dati-dati uh, ano lang eh probable cause ngayon ang requirement na parang isang kaso, maisam pa sa korte yung tinatawag na prima passi evidence or yung uh, certainty of conviction kasi problema natin ngayon yung Uh, napupuno na ang ating mga prisuhan uh, ng mga bilanggo at uh, yun pag na napailan ka kasi ng kaso uh, yung mga walang pampiyansa ay makukulong o kaya yung mga kaso na non-bailable makukulong so napupuno So habang hinihintay ang desisyon ng korte, ang tagal kaya napupuno ang ating mga presuhan. Kaya ang ginawang solusyon is ano, uh, dapat ang ating mga kapulisan hindi basta-basta mag-file ng kaso. Dapat malakas ang ebidensya Ang ating mga prosecutors naman, dapat uh, timbangin maigi ang complaint ng mga police o law enforcement agencies siguraduhin ng mga piskal na malakas yung ebidensya yung malakas na ebidensya yung may certainty of conviction yun lang ang ipapile sa korte ganun na po ang kalakaran ngayon to me that's a very good development so balik tayo sa complaint o kaso ni Castro at Ocampo lumabas napakalakas yung ebidensya at dahil malakas ang ebidensya mm, convicted ngayon darating ito sa Court of Appeals I hope na ganun din ang makikita ng Court of Appeals kasi yung mga testimonies ng mga ano eh ng mga tribal leaders parents very clear na wala kaming pahintulot na dalhin ang mga bata uh, deception yung nangyari parang dadalhin somewhere uh, parang uh, turba 'yun o ano yun pala indoctrination ang mangyari. yun pala pag hindi naagapan uh, isasampa na nila masasampa na maging NPA yung mga katutubo ganun ang nangyari so malakas ang ebidensya so hopefully Uh, I don't know how many years. Katigan ng Court of Appeals ang uh, desisyon ng uh, Tagum RTC and pagdating sa Supreme Court, kakatigan <laughs> din ng Supreme Court ang decision. That's the only time na no na matanggal oh by that time hindi na siguro Congresswoman si Castro uh ano na wala na eh, makukulong na ay, lalo na ngayon kakandidato siya na ano but ito ngayon karma kay Castro ito ngayon dahil kakandidato siyang senador eh, tapos convicted I don't know na lang kung may boboto pa rin sa kanya siguro kaya lang I don't believe na mananalo itong Castro sa senatorial election.